Hindi na kailangang magtungo pa sa City Hall ng Angeles at pumila ang mga kabalin nating taxpayers para sa pagbabayad ng kanilang amilyar. Nitong October 25, formal nang inilunsad sa mga Angelenyo ang online payment ng amilyar. Sa isang simulation video na ipinakita ni IC Calaguas, ang Chief Advisor ni Mayor Carmelo Pogi Lasatin at ilang technical personnel ng third-party provider ng City Treasurer's Office ang paggamit ng online payment method. Ayon kay Calaguas, may technical working group ang City Hall at halos isang taon anya nilang pinag-aralan ito bago ma-roll out sa taxpayer ng lungsod. At sa mga may pangamba sa kanilang privacy, sinabi ni Calaguas na ang security measure ng mga gatekeeper sa server ay limitado lamang sa ilang personnel ng data manager at ng City Assessor's Office. Unang-una yan sa kinonsider natin, Pao, yung Data Privacy Act. Tayo sinusunod natin yan. On the dot, sinusunod natin yan. Lahat ng provision doon, isinasaalang-alang natin. Ngayon, secondly, yung ating server dito, Pao, ang server natin actually, dalawa lang tao ang nakaka-access. Yung ating data manager at yung ating city assessor. Ang step-by-step na pagbabayad ng online ay naisa publiko na sa kanilang official Facebook page na gaya ng karaniwang online transactions, ang mga taxpayer ay kailangang mag-sign up. Mula sa paglalagay ng mga personal details at paglikha ng personalized password at sa proseso ng pag-upload ng valid ID ay ipinapakita. At ang mode of payment maaaring e-money transactions gaya ng GCash. Binabanggit ni Calaguas sa news team na base sa assessment nila taon-taon, hindi bababa sa 300 milyong piso ang koleksyon sa real property tax ng city government ng Angeles City. Ang pwede kong sabihin sa'yo, yung taxes na nakokolekta ng city from the real property tax. So more or less, nasa 300 million yan kada taon. Kahit paanya hindi pa pumasok ang pandemya, isa na ito sa plataforma ni Mayor Pogi Lasatin bilang bahagi ng Ease of Doing Business program. Sinabi ni Calaguas na unang bahagi pa lamang ito ng programa na babawas sa face-to-face transactions dahil inihahanda na rin anya nila na pati ang ilang transaksyon sa City Hall na may pila ay maaaring online na rin ang transaksyon. Mararamdaman mo talaga yung convenience niya. At maraming ordinaryong tao yung ganon, Pao, yung isa lang ang property. Bakit pa ako pipila dito kung isa lang ang property ko at pwede kong bayaran through GCash? Lahat tayo may GCash naman. So yun yung nasa isip ni Mayor Lasatin nung sinasagawa to Yung comfort ba ng taxpayers? Paolo G. Santos, CLTV News.